mga bata, ako ulit si Ma'am Faith. At nakapag-subscribe na ba kayo dito sa YouTube ko? Pag nagustuhan niyo itong mga video ko, mag-subscribe kayo ha! Hey, ngayong araw na to, ang kwento natin ay tungkol sa ampalaya. Nakatikim na ba kayo ng ampalaya? Bakit kaya ganun ang lasa ng ampalaya? Tignan natin sa kwentong ito Hey, ang alamat ng ampalaya. Kwento ni Ogie D. Rivera at guhit ni Cora D. Albano. Inilathala ng Adarna House Incorporated noong 2012 sa Quezon City. Noong araw, sa bayan ng Sariwa, naninirahan ang lahat ng uri ng gulay. Dito makikitang naghahabulan sina labanos at mustasa. Nagpapatintero rin sina bawang, sibuyas, opo at patola. Nagtataguan sina singkamas, talong at luya. Habang nagluluksong baka, sina kamatis at kalabasa. Isang araw, umusbong ang isang kakaibang gulay. Siya ay si ampalaya. Maputlang maputla ang kulay niya. At sa kahit anong lasay, salat siyang talaga. Dahil dito, unti-unting pumulupot ang mabalahibong inggit sa katawan ni ampalaya. Naging bugnutin siya at mainitin ang ulo. Lahat ng gulay na lumapit sa balag niya ay binubulyawan niya. Huwag kayong lumapit sa akin. Hindi ko kayo kailangan. Layas! Dahil dito, nilayuan siya ng lahat ng gulay sa bayan ng Sariwa. Isang maalinsangang gabi, isang maitim na balak ang namulaklak sa utak ni ampalaya. Kailangang magkaroon din ako ng lasa, kulay at ganda, tulad ng ibang mga gulay. Bulong ni ampalaya sa sarili. Habang nananaginip ang mga gulay, isinagawa ni ampalaya ang kanyang balak. Dahan-dahan, gumapang siya papalapit sa mga balag ng mga walang kamalay-malay na biktima. Sinunggaban niya ang tamis ni kalabasa. Sinilid niya sa isang bayong ang asim ni kamatis, pati na ang anghang ni luya. Nakita rin niyang nakasampay sa bintana ang kaputian ni labanos. Agad niya itong kinuha. Sinaklot din niya ang lilang balat ni talong at lunti ang pisngi ni mustasa. Pinuslit din niya ang lutong ni kamatis, ang manipis na balat ni sibuyas, ang masutlang kutis ni kamati, ang gaspang ni patola. Ha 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 ha! Sa wakas, nasa akin na ang lahat ng lasa, kulay at ganda. Siguradong kaiinggitan ako ng lahat ng gulay. Sabi ni ampalaya sa sarili. Kinabukasan, umalingaw-ngaw ang balita tungkol sa nakawang naganap. Nagtipon-tipon ang lahat ng gulay. Lumuha ang mga mata ng lahat nang biglang dumating ang di inaasahang bisita. Isang dayuhang gulay. Iba't iba ang kulay ng balat niya at kaya pa niyang mag-iba-iba ng lasa. Kahanga-hangang gulay talaga. Ngunit para kay kamatis, kaduda-duda ang pagkagulay ng bisita. Kaya kinagabihan, tinipon niya ang mga kasamang gulay at sama-sama silang nanubok sa balag ng dayuhang gulay. Kitang-kita nila ang dayuhang gulay nakaharap sa salamin habang isa-isang hinuhubad ang mga lasa
kulay at ganda mula sa katawan niya. Nagulat sila nang tumambad sa harap nila ang isang maputlang gulay, si bugnuting ampalaya. Isinakdal sa harap ng kalunti-luntian, kasari-sariwaan, kasusta-sustansyang hukuman ng mga gulay si ampalaya. Dumating sa paglilitis ang lahat ng gulay sa bayan ng Sariwa. Naroon din bilang hukom ang mga diwata ng araw, lupa, tubig at hangin. Hindi pa nililikha ang gulay na nagtataglay ng lahat ng lasa, kulay at ganda ng kalikasan. Sigaw ng diwata ng araw. Ikaw ay napatunayang nagkasala sa laban ng mga batas ng gulay at sa batas ng kalikasan. Bulong ng diwata ng lupa. Ampalaya, ikaw ay parurusahan. Hikap ng diwata ng tubig. Bilang parusa, lahat ng ninakaw mong lasa, kulay at ganda mula sa inyong mga kasama mong gulay ay mapapasa iyo na. Ugong ng diwata ng hangin. Parusa ba yun? Anong klaseng parusa yun? Buska ng bugnuting si ampalaya. Pagkaraan ng paglilitis, nangako ang mga diwata na ibabalik nila ang mga lasa, kulay at ganda ng mga gulay na ninakaw ni ampalaya. At nang gabing yon, may kagilagilalas na nangyari kay ampalaya. Nag-away ang lahat ng lasa, kulay at gandang ninakaw ni ampalaya sa loob ng katawan niya. Nang magsuntukan ng puti at luntian, lila, dilaw at iba pang kulay. Nagmansya ang madilim na luntian sa kanyang balat. Nang magsabunutan ang kinis at gaspang, lumabas ang kanyang mga kulubot. At nang magsigawan ang tamis, asim at anghang, lumitaw naman ang pait. Mula noon, naging madilim na lunsyan ang kulay ni ampalaya. Naging kulubot ang balat niya. At naging mapait ang lasa niya. Ngayon, kahit masustansyang gulay si ampalaya, marami ang hindi nagkakagusto sa kanya. Pero alam nyo, nagsisisi na si ampalaya. Sa susunod nyo siyang makita sa inyong pinggan, subukan niyo siyang tikman at patawarin sa kanyang mga kasalanan. Ito si Ogie Rivera na nagsulat at ito naman si Cora Albano na nag-drawing. Okay, nagustuhan niyo ba yung kwento natin? Ano yung pinaka nagustuhan yung parte sa kwento? Wow, maganda yon. Gagayahin ba natin si ampalaya? Bakit hindi natin siya gagayahin? Okay, tama yon. Ang bata, dapat hindi niya kinukuha yung hindi sa kanya. Dapat kung gustong hiramin, magpaalam sa mga kasama. Okay, ngayon, gusto niyo ba yung mag-drawing? Gusto niyo bang magkulay? Okay, ilabas yung koponban, Crayola, at lapis. At mag-drawing na tayo. Okay, ngayon mag-drawing naman tayo. Ang kailangan natin ay koponban, mga dahon, at Crayola. Okay, ilagay natin sa baba yung mga dahon. Pasensya sa aking kamay kasi nalagyan ng ink. Ay, tapos pili kayo ng gusto nyong kulay. Gusto kong kulay ngayon ay violet. So, kulayan yung taas ng dahon.
may lumalabas ba? Hey. Sunod. Gusto ko naman ay color green. At ang susunod, gusto ko color blue ba to or violet? Gusto ko blue. Ayoko ng blue ba to? Ayan, blue. Hey. Yan, lumabas na yung mga design ng ating dahon. Pero, gagawin natin ito para maging ampalaya. Tanggalin na natin yung dahon. Sa inyo, gagamitin nyo lapis. Pero sa akin, marker. Para makita nyo. Okay. Sulatan. Mag-drawing ng parang ampalaya. Ay, tapos sunod, ilagay yung pangalan sa taas. Hay, nagustuhan nyo ba yung ampalaya natin? O, iba-iba yung kulay, ano? Okay, salamat. Sa susunod ulit. Paalam! Okay, ngayon mag-drawing naman tayo. Ang kailangan natin ay coupon band, mga dahon, at Crayola. Okay, ilagay natin sa baba yung mga dahon. Pasensya sa aking kamay kasi nalagyan ng ink. Ay, tapos pili kayo ng gusto nyong kulay. Gusto kong kulay ngayon ay violet. So, kulayan yung taas ng dahon. Oh, may lumalabas ba? Hey. Sunod. Gusto ko naman ay color green. At ang susunod, gusto ko color blue ba to or violet? Gusto ko blue. Ayoko ng blue ba to? Ayan, blue. Hey. Yan, lumabas na yung mga design ng ating dahon. Pero, gagawin natin ito para maging ampalaya. Tanggalin na natin yung dahon. Sa inyo, gagamitin nyo lapis. Pero sa akin, marker. Para makita nyo. Okay. Sulatan. Mag-drawing ng parang ampalaya.
Okay, tapos sunod, ilagay yung pangalan sa taas. Okay, nagustuhan nyo ba yung ampalaya natin? O, iba-iba yung kulay, ano? Okay, salamat. Sa susunod ulit. Paalam!